Inuna ko na pong tinempla yung mga gagamitin ko at ngayon po ay nilalagay ko ng aking yelo sa aming paso. Ay, nabusinahan tayo? Hihihi. Ilalagay ko na po ang ating gatas bago pa matunaw ang ating yelo. Dahil sinili ko na sa kape, maglalagay tayo ng kape sa ating gatas. Ihalo lang po na ihalo hanggang sa matunaw na mabuti ang gatas pang kape. Kahit ano nga palang gatas ang pwede niyong gamitin, basta ako ang ginamit ko ay powdered milk. At atin nang ihahanda ang ating chocolate drink. Ihalo na mabuti at ibuhos na sa ating yelo. At ito na ang ating finished product. O, diba? Mala Starbucks na. Char! Please don't forget to like, share, and comment ano mo pong gusto niyo ipagawa sa amin. And don't forget to thank you and God bless!